Guys, dito nga na-tripan namin na mga whale dito sa lumang pier dito sa amin. Dito nga ay nakahuli kami ng maliit na lapu-lapu. Ang sabi, kapag unang huli mo, kahit maliit, kunin mo to. Nang sa gayon, kahit na wala ka ng huli sa sunod, hindi ka masisiro. Gago! At nakahuli rin pala kami dito ng balo. Ayun o. Bumapalag pa. Buhay na buhay pa. Paano masabi? Yung kagat lang yan, no? Gabagyo pa eh. Nasim na, Bi. Mga ano yan? Kagat yung melon. Mayroon na dito. Halo kami sa ulo. Kagating ka dyan. Ano mo muna? Pakang muna yung dulo lang. Sige. Dami yung pain mo. Ito yung pain, may napakan mo? Gagawin yung pain. Napakan yung pain. Sige, pain natin. Puta pain sa bunga nga yan. Sarap yan, pilaw yan. Doon lagay mo, Bill. Doon sa baba. Baka mag... At dito nga ay nakahuli na naman. Yan ang isdang bakol. Yan o, hila-hila. Ihaw ka ngayon. Sana all. Lunok. Lunok. Sana. Unat eh. Oh, sarap yan. Paris sa mamaya. Tayo mo na. Magdagdag yan. Gating ka. Fish doon eh. Ba't lang hindi lang makaagad? Pag wala, sinakit sa bato yun. Taas mo muna. Natigas na naman yan. 2,000 years later. At ninabot nga kami nung gabi dito. At meron kaming nahuli. Malaki. Ayun. Ano? Tun, kunin mo Tun yung ano. Nagsabit sa ano. Gagi ka. Ay gago, ano nga? Baka magat yan. Alunok. Nalunok, sabi ko na. Ay, hindi, ano siya? Ano ping? Magat yan. Magat ba yan? Dali, Brad. Talaga ulam yun na yun. Dali ko si sir. Lunok po tayo natin. Lunok. Kumakuha. Yan din siguro kanina yung kumain. Yan, naputol. Hindi yan Tun, ano yan? Magat yan. Bilis na ba rin? Pero dito sa ano? Ay sa... Patay mo, patay mo yung ulam. Dahil gabi na, ay kami ay ginutom na. Food trip na rin kami dito. Niluto namin ang aming mga huli. At umuwi na rin kami pagkatapos namin kumain. Thank you guys for watching. Bye.